Alright, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan. Batang Maynila to. It's kanina po dyan sa programa nga SNN, yung ano po, yung Showbiz Now na. Ayan. Diba, lagot ka, Wendell Alvarez. Kapag hindi mo inayos yung trabaho mo dyan sa SNN, baka palitan kita. Showbiz Now na. Diba, bagay na bagay. Diyan po sa Showbiz Now na, siyempre pinangungunahan ni Nanay Christy Permin, Romel Chica at Wendell Alvarez. Pinag-usapan nila yung mga naging matitinding issue netong taong 2023. Marami pong mga issue, pero isa sa pinakamatindi, mga kababayan, ay itong issue ng Eat Bulaga. Ito pong pag-alis ng TBJ sa Tape Incorporated at paglipat ng Eat Bulaga ng TBJ dito sa TB5. So isa po yan sa talagang pinag-usapan at talaga ng mga nagimbal ang telebisyon dito po sa isyong ito. At isa po tayo, mga kababayan, kung matatandaan ninyo, hindi pa po umaalis itong TBJ sa Tape Incorporated. Pinag-uusapan na po natin yan dito sa ating YouTube channel na Batang Maynila to Eats. At doon pa lang sa usapan na may mga secret meetings na nangyayari, pinag-usapan natin yan. Kung mababalikan nyo yung mga dati nating mga videos, doon tayo pumanig sa tama. Hindi po tayo pumanig doon sa Tape Incorporated, pumanig po tayo dito sa TBJ. Kasi ako naniniwala na ang Eat Bulaga ay TBJ at ang TBJ ay Eat Bulaga. So noon pa man, pinag-usapan na natin yan. Pati yung mga tanggalan, yung mga napipintong paglipat ng mga host ng original Eat Bulaga. Nako, talagang diniscuss natin yan sa ating YouTube channel. Hanggang nung sa dumating yung araw na itong TBJ ay nagdesisyon ng umalis dyan sa Tape Incorporated. Matagal silang nawala sa ere, isang buwan ding naghintay ang mga Pilipino, at tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pag-cover ng mga balita tungkol dito sa TBJ at Eat Bulaga. At nung bumalik sila sa ere, isa po tayo dun sa unang nagbalita dito sa mga legit Dabar Cards. So matagal na po bago pa nagpasukan yung ibang mga vloggers na nagtatanggol sa TBJ, naku, nauna na po tayo dyan. Bago pa man umalis nga itong TBJ sa Tape Incorporated. At isa pa, mga kababayan, sumali itong si Yormesco Moreno dyan sa Eat Bulaga, dyan sa Tape Bulaga. Naku, pinag-usapan po natin yan. Marami po nagalit sa akin dyan. Kasi alam naman po na iba na ako'y Isko Moreno supporter. At akala nila, nung lumipat si Isko Moreno, kakampihan ko si Yorme kasi nga ako'y isang Isko Moreno supporter. Pero hindi po kasi ganun . Hindi po ganun ang pananaw ng Batang Maynila to Eats. Kasi po, sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako panatiko. Bagamat sinusuportahan ko si Yorme, para sa akin, hindi naman sa hindi tama, kasi hindi lang ako sang-ayon doon sa pagsama ni Yorme dyan sa Tape Bulaga, dyan sa mga halusos. So marami nagalit sa akin na Iskonyans. Hanggang ngayon nagagalit pa rin sila. Pero sinabi ko naman pagdating sa issue ng Eat Bulaga, hindi kami magkakasundo ni Yorme, kasi hindi talaga ako sang-ayon . Pero pagdating sa politika, bilang isang public servant, hindi ako bibitaw. Hindi ako bibitaw kay Yormesco Moreno. Kasi kilala ko si Yorme, at talagang alam ko kapag ito yung naglingkod, ito yung naglilingkod para sa tao at hindi sa para sa kanyang sarili. Alright, so gusto ko lang maging maliwanag yan, ha? Nako, kaya naman, ito, pinag-usapan nila yan sa SNN. Pakinggan natin si Nanay Christy Permin, kasi meron daw pasabog. Etong TBJ ngayong bagong taon. Alright, so ito, pakinggan natin Showbiz Now na! Yan, Wendell Alvarez, ha? Ayusin mo na, baka mapalitan kita dyan.
Ito, papakinggan natin si Nanay Christopher Min. Grabe, ginulo nito ang mundo ng telebisyon at hanggang ngayon nagtatanungan pa rin ang marami sa atin, ano na ba ang nangyayari at ano bang magaganap sa pagpasok ng 2024. Ito po ay ang pag-alis ng Tito Vic and Joey sa kanilang programang Eat Bulaga sa Tape Incorporated. At ngayon nga po ay nasa TV5 na po sila, patuloy na nagtatagumpay sa pamamagitan ng kanilang programang EAT, ang kanilang Dabar Gods na tunay namang napaka-masaya. Oo, at ito na lang ang hintayin natin bago matapos. Sana bukas, sana malaman na natin. Kaso, holiday. Holiday. Tapos sana, sa January 1st. Sana. Holiday pa rin ang January 1st. Ay, so wala pa rin. January 2. Malamang. Basta, pagpasok ng taon, sana ito na makita na natin. At, sana ay magdesisyon na ang korte, ang Marikina RTC, ilabas na po sana yung copyright infringement. Yung mismo, yun po ang magtatakda, yun ang maghuhudyat kung paanong sila na talaga ang gagamit lamang ng titulong Eat Bulaga at pahihintuin na po ang Eat Bulaga na programa ng Tape Incorporated sa kabila. Yan ang hihintay na. Copyright infringement, yun talaga. Nag-rule out na ang IPO Philippines pero meron pang isang nakatiwangwang na desisyon. Ay, naku. Yun talaga ang maghuhudyat, di ba? Pero may inaabangan tayo kasi di ba sabi nga nila, abang lang kayo, may pasabog. Totoo, may matinding pasabog. Baka nga yan po ang sasalubong sa atin sa pagpitada ng 2024. Alright. Ayan mga kababayan, naku, ayan po yung abangan natin. Sayang na hindi umabot ngayong 2023 yung paglabas ng desisyon ng Marikina Trial Court. Hindi umabot eh. At tama lamang nito, itong desisyon dyan po sa copyright infringement ay lumabas na first week of January. At ito nga, ayon sa kanila, kina Nanay Christopher Min, dyan sa Showbiz Now na! Ayan. Eh ano na po, baka January 2, unang araw ng working, unang working day ng January 2024, ilabas na itong desisyon ng Marikina Trial Court para pahintuin ang paggamit ng Eat Bulaga ng Tape Incorporated at tuluyan ang ibigay itong karapatan ng paggamit ng Eat Bulaga sa totoong may-ari. Ah, at ang totoong may-ari, mga kababayan, alam niyo naman kung sino, walang iba kundi itong TBJ. Ah, itong iconic trio na Tito Vic and Joey. So yan ang ano, ako, abangan natin next year. Malapit na po yan, bukas po 31 na. Nako, isang dalawang tulog na lang New Year na mga kababayan, 2024 na. At sabi ko nga, dapat yung mga nandyan sa Gedli magbago na. magbago na kayo ng title dahil nako, ito nga, may pasabog daw ang TBJ sa bagong taon. Yan ang abangan natin mga kababayan. Kaya ito naman sila Nanay Kiss, hindi naman nagsasalita yan ng walang resibo. Merong laging resibo yan at matindi ang kanilang, ano, kanilang mga impormante. Kaya abang-abang lang po tayo sa mga legit Dabar Gods. Abang-abang lang po tayo mga kababayan. Next year, pagpasok ng January 2024, eto na ang pasabog ng TBJ. Meron daw eh, meron daw pasabog eh. At etong paglabas ng desisyon ng Marikina RTC at sigurado ilalabas nila ang desisyon. Ang desisyon ay pahintuin ang Tape Incorporated sa paggamit ng Eat Bulaga. At ang Eat Bulaga ang pwede lang gumamit ay ang legit na may-ari, ang totoong nagmamay-ari, ang totoong nag-imbento at gumawa ng Eat Bulaga na ito ngang Tito Vic and Joey. So yan mga kababayan, yung ating abangan next year, first week mga kababayan, abangan ninyo. At yan ang pasabog ng TBJ sa darating na bagong taon, taong 2024. Alright, so yun lang po muna mga kababayan. Tutok-tutok lang sa Showbiz Now na! Siyempre, sa programa ni Nanay Christy sa Showbiz Now na at sa Christy Per Minute, lagi po kayo manood para sa mga
Nako, mga updated na mga balita pagdating po sa showbiz at sa entertainment. Doon na kayo sa ano, sa legit, doon na kayo sa ano, sa may resibo, wag doon sa chismis-chismis lang. Wag po doon sa fake news, wag po doon sa ano, sa mga kwento-kwento lang. Doon po kayo sa ano, sa totoong may resibo. At syempre, dito sa Batang Maynila Toits, lagi po kayong tumutok para sa mga latest updates. Kaya Happy New Year po sa lahat. At doon sa mga balak magpapatok. Wag na po, nako, mahirap po nga madisgrasya. Ingat po tayo palagi mga kababayan. God bless po.